안녕하세요. 저는 노입니다. Hello everyone, it's me Noy and welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng DIY terrarium. So let's go. What's in C mga kahuwan, kung magiging okay ba ang kalalabasan ng aking gagawing DIY terrarium. So ito ang aking mga gagamitan. Soil, charcoal, moss na kinuha ko lang sa paligid ng bahay, gravel, meron din tayo white sand, rocks, ito, ihahalo ko siya sa lupa, and syempre itong mga halaman. So simulan na natin.
semester later, graduation day. So, ito na nga po yung ginawa natin na DIY terrarium. So, i-close up natin para mas makita nyo na mas maayos. Kayo na pong bahalang mag-judge kung maganda ba or pangit. So mga ka-everyone, kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag nyo kalimutang i-like, or kung hindi man, huwag nyo pa rin kalimutang i-like. Wala kayong magagawa, hindi i-like nyo. So kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe and click the bell for notification. And please pa-share na rin. So sa paggagawa ng terrarium, wala namang tama o mali. So kaya nga tinawag na DIY. So do it yourself. So bahala ka na kung ano yung gusto mo na maging kalalabasan ng ginawa mo na terrarium. So kaya ito yung ginawa ko. So first time, inabot lang naman ako na 2.5 hours sa paggagawa nito. So first time ko siyang gumawa. Please don't forget to support my channel. Sa mga kinukulit ko na mag-subscribe din. Once again, thank you so much everyone. Keep safe.